Mm. 2,000 years later. Hey yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon diri sa may maa ng dakbayan sa durian mga kabingka. So giadto na to karon mga kabingka, isa sa pinakalami nga halo-haloan diri sa may maa sa Eden Street mga kabingka. Diya dapit dali ra kayo matultulan ug madumduman mga kabingka kay pag kuan dia sa highway mga kabingka sa kanto no kanto City Jail bakta sa mo diri. So kanang mo ni timanan at bang lang yun. So ang pangalan ani mga kabingka ay Halo Delight mga kabingka. So familiar man mo ani mga pangalan ani mga kabingka. So ato ning tilawan. Tara, let's go. Kabingka ay adlaw manata sa akong segment mga kabingka bukbang tilawan na to o food review mga kabings. So tilawan na to ni ilang halo-halo no to ang mango no steamed mango delight and Halo Delight. So dito ko puro binilami no nakita din ako ni sa TikTok na lami daw ni celebrity. So tilawan na to, let's go. Ano po? Ring take. Nasay. Nada ni siya. Akan nang dito sulod. Huwag ipitid lang. Langit si Prano dagpo ayo. Japanese. Lami labet dan halo-halo. Hindi siya makakaong na dito siya tamis, tama-tama lang siya. Para kung kuha na kanin. Wait, paborito na ko, the cherry. Nilagay mo buka na dala. Kaya sila. Pag-uban na yun. Kaya lamit. Marudali yun ang pinakalamin niya sa ilalim. Ito lang ito sa plato.
Dagko lang ni Chitra, di para na uban mga taon dito nga mga halo-halo nga isli nga kagmay kayo, kani ka dagko. Lagu stupid. Oh, dia. Beda. Best ani 158. Kada isa yang pinakagamay ay 138. So, gamay lang siya. Kaya lang, pag-ibig. Pero kung hindi na kamukha, pwede na itong kamay. Sabi. Kayo nun eh. Nato nilang kayo. Kaya ito nung makita ang mga kalamihan ba. So far, enjoy nyo po. Lang halo-halo na the best. Ma-recommend yun ako nga the best lang halo-halo din. Kaya nung ko na klaro yung mga klase na inawang nga halo-halo. Pero isa din sa pinakalamig nga halo-halo din sa Davao. Yung bisa ko siya typical na halo-halo na uban galing ang halo-halo na pag-ingkig mo sa ice sauce magsakipay mo kanilang head namigit pati ice na balas. Sudah. Perfect na perfect. Medyo siya. I recommend. Monday to Sunday, alas 11. Mag-office ka. So, pwede ko nyo i-visit na sa Facebook para more details. Dia tak umay. Alright.
Ay, kurang ako. Lagi ang mga kandidato. Cheers na lang ako, Bex. Grabe kayo. Ayun, enjoy ko mo. Sila! Udating ang kapangyarihan! So, kapag yung ginahulat ng kabingka, atak na mo doon sa halo, delight ng mga kabingka. So, see you in next my vlog ng kabingka. Pabush ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.